The zombies are coming. Nope. No. Ikaw na pala ang nagmay-mari ng damdamin ko. Kalimutan yung lyrics. Pakisabi na lang kung kalimutan ko yung lyrics, putik. Bruh. Babe! Babe! Ang sakit-sakit, babe! Ah! Hindi na kaya, babe! Ah! No. No. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang, huwag na mag-alala, okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na maalam. Oh no! Hayaan mo na lumisan. Bruh. Ah, ikaw na pala. Ito na ang maling awit na iyong maririnig.
Ito na ang muling tingin na dati sa kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap mo at halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Paano masabi? Hayaan mo na maalam. Hayaan mo na lumisan. No, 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 no. Guten Abend, gute Nacht, mit Rosen bedeckt, mit Näglein besteckt, schlupf unter die Deck, morgen früh, wenn Gott will, wirst du wieder geweckt. Morgen früh, wenn Gott will, Wow! wirst du wieder geweckt. Ikaw na pala Oh ang no! may-ari ng pag-ibig na minamahal ko. Putik na, limutan ko na naman yung lyrics. Binalewala niya ako dahil sa'yo. Babe! Hindi ko na talaga matanggap, babe. Ang sakit-sakit, babe. No, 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 no. No, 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 no. Pulindo, stop! No, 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 no. Babe, bakit yun? Oh no! Hindi ko naman nasar, bakit? No, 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 no.
ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang nung wag na mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana'y hindi nila luluha pa. Na sana lang ingatan mo siya. Dahil wala na ako dahil sa'yo. Nawala na lang isa-isa yung pagmamahal. Kahit hanggang ko rin binubuo. Kahit hanggang ko rin hindi sinuko. Binaniwala na ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Binigay ko lahat, pero sana ako nagkulang. Sana ako nagkulang, binigay ko lahat. So, yun mga ka-dwarf. Salamat sa panonood sa aming video ngayong araw. At sana nagustuhan nyo. At mayroon pala tayong shoutout ngayon. Shoutout nga pala sa Cebu Boys Frank. Sayo. Kay Christian Mallorca, LJ Gulles. Gong Fuchs, Carcueva. Joshua Portillo. Mr. EJ, Ay, Mr. Lee lang yan. J. Ruyo, GRC Kilya, Richard Orinio, Jack Elite Gamer, Hugot Maranao, at sa Dawins TV na gumagawa rin ng prank. So sa mga bago pa lang napadpad sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga future uploads namin. So hanggang dyan lang mga ka-dwarf. So anong masasabi mo sa bagong episode natin ngayon? ngayon enjoy ako. Medyo may halong hiya pero okay lang. Ganyan talaga pag mag-prank. So mga bashers dyan, hindi biro yung ginagawa namin. So naintindihan naman namin yung pangbabash nyo kasi hindi nyo alam at hindi nyo naranasan ang ginagawa namin. So good vibes lang tayo mga ka-dwarf. Let's go! Guten